Ang sabi mo, halos wala kang magawa sa buong araw dahil sa kakaisip sa akin. Pero may oras ka pang makipag-blind date. Teka, paano mo naman nalaman yan? So, kamusta na yung babae mo? Nagsiselos ka ba, ha? Nagsiselos ka ba, ha? Nagsiselos ka nga. Bakit? Dahil pumunta ako dun sa blind date? Are you mad? So ano, you don't want me to do that? Bakit naman kita pipigilan? Ano na lang ang sasabihin ng mga investors nyo? Kalimutan mo na yung babaeng nagdala ng orange sa mama mo. Total, ipagkakasundo ka naman. Yan lang ang sasabihin mo sa akin? Hindi mo ba alam kung ilang oras akong naghihintay? Gusto kita makita. Sana, wag mo akong talikuran. I want to see your face. Gusto kita makita. Yung picture sa phone ko, bakit mo binura? Tumayo ka lang dyan, ha? Sige, subukan mo lang. Ang ganda mo talaga pag galit ka. Bukas dapat may sagot ka na. Otherwise, I'll come back. Intindihin mo yung kapatid mo at hindi yung kung ano-ano. Alam mo naman, inaasahan siya ng pamilya. Eh, hindi naman ako nagsasayang ng oras ko, ah. Nag-aaral ako ng business. Dahil ayoko maghintay lang si pamamanan niyo sa akin. Hindi niyo ako may gagaya kay Kuya Owen. Kung magsalita ang batang to, manang-mana ka sa ama mo. Kung ano na naman sasabihin niyo. Bakit ba? Anong problema ni Kuya? Oh, kumusta na? Anong sabi ni Owen sa kadate niya? Kumusta, Auntie? Hay, sana nagkaroon ako ng magandang anak na katulad mo, iha. Nakakatabay ang kinakain mo, ha? Oh well, salad na lang ang kakainin ko. Bring some salad here, please. O, anong problema, Olivia? Bakit parang natalo ka sa madjong sa mukha mong yan, ha? Irish, marami ka nang pinaalis na babae sa buhay ni Oscar. Eksperto ka na dyan, di ba? Oo naman. Kung meron ngang competition para sa ganyan, record holder na ako. At tiyak, gold medalist pa. Bakit mo na itanong yan? May nagugustahan na si Kuya. Hayaan niyo na lang kasi siya. Talaga? May girlfriend na ba ang anak mo? Buntis na ba? Auntie! Oh well, sa tingin ko wala pa sa ganon. Pero baka nagsiping na sila. Talaga? Si Kuya? Hindi yan ang stage na mapapalayas mo yung babae. Nasa peak sila ng relasyon at lalabas kang kontrabida. Kapag sinuhulan mo yung babae ng pera, ay nako, para sila mga dramatic actress na ngayon lang ilo-launch sa pelikula, babahain ka ng luha at tatanggihan ang alok mong pera. Ang iisipin nila isa kang tinik sa lalamunan nila. Pero, kung tinanggap at ginastos lahat in one day, may babaeng ganun? Ay nako, sinabi mo pa. Alam mo, nagtanong pa kung buwan-buwan daw pa yun. Ganun? Aba, ibang klase yung babaeng yan. Palaban yan at mukhang ambisyosa. Pero... Ay nako, wala kang laban dyan. Hindi mother ang katapat niyan. Ang katapat niyan, isa pang babae. Pamalit sa kanya. Ha? Pwersahin mo yung anak mo. Ikaw na ang magdala ng babae sa kanya. Wala bang mapilit dyan na galing sa magandang pamilya? Ha? Mapilit? Papa, siya po ang anak ni Secretary Yun. Nagkakilala na rin sila ni Owen. Hindi pa. Say hello to Owen's grandfather. Hello po. My name is Sophie Yun. How are you doing, sir?
It's nice to meet you. Ang ibig sabihin ba ng pagpunta mo ay tuloy na ang kasal? Yes, Papa. Ang plano ay sa June. Dahil next year, 34 na si Owen. Hindi ikaw ang tinatanong ko. Ano ba, Owen? Opo, Papa. Sa June na po. Maupo tayo nang makilala mo sila habang kumakain. You know him? Pinsan ni Owen. He's a singer. It's good to meet you. I'm a big fan. Ang totoo niyan, magkakilala na sila. Magkakilala na kayo? Ah, ako ang mama ni Oscar. Kaya nga ng sinabi ko kanina, matagal mo na akong fan. Nakapanood ako ng mga concerts mo dati. Excuse me. Restroom lang ako. Let's have dinner. Come on, Sophie. Kumain na tayo.